moments later. Sakit na po! Lumabo! Aray ko! Ano experience? Sakit na po! 2 hours later. Hi guys, for today's video ko sa ngayon, maliligo kami ngayon sa... Ay! Nakakaloka. Lakas ng agos eh. Ay! Sakit! Sa sa Pagusan, dito sa Barangay Nagilayan, mga Tarong, Pangasinan. Kaya, tara maligo na tayo. Guys, sa sobrang lakas ng current ng tubig, so ayan, tinatangay na kami. So, mapakita ko sa inyo kung gaano kalakas yung current ng tubig. Wait lang. So ayan guys, so ganyan kalakas yung current ng tubig. So ang lakas guys, sobra, no? So kaya hindi ko mahawak-hawakan yung cellphone ko. Sobrang lakas talaga. So may mga kasama ko dyan, nandun sila. Ay! My God! So ayan, sobrang lakas ng current ng tubig. Kung makikita yung sobrang linaw ng tubig dito sa Barangay Nagilayan, mga Tarong, Pangasinan. So dapat ganito lang, no? Mapanatili natin yung kalinisan ng tubig. So wag na wag tayong magtatapon ng basura para sa mga susunod pang henerasyon ay makakaligo pa sila dito sa ating bayan. So ayan, it's more fun in mga Tarong, Pangasinan guys. So ayan, no, angat muna tayo sa taas. So ngayon, no, libre lang pong maligo dito. Basta wag na wag tayong magtatapon ng basura. So yung mukha ko mukha ng basura. So ayun sila guys. Sila. Labok na pinatong nila yung pagkain doon, oh. May baka. Paligo guys. Paano? So inaagos sila ng tubig. So sobrang sarap maligo dito. So kahit araw-araw pwede kami pumunta rito. Libre lang. Sarap maligo. So ang lakas talaga ng current ng tubig. No, ang lakas, oh. So sobrang gandang maligo rito, no? Papatong natin yung phone natin. So kapag nahulog yung cellphone ko rito, tapos ang kaligayaan ko! My God! Mahal ka dyan sa ano ko. Mahal ka sa video ko eh. Huli ka. Ay, dito ka. Dito ka, bilisan mo. Bakit? Dito. Ano? Ang ganda lang po. Ay. Ano ba yan? Bakit? Bakit? Ang lakas, oh. Nanahimik ka dyan. Lakas? Sa paligo. Ayun mo, natakbo ka. May problema yun ka dyan. Itain mo yan. Ay, may nagkahawak ako ng camera ko guys. Ang hirap makapag... Ang sirena.
So, syempre, huwag kalimutang mag-subscribe and click notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. So, ayan no, extended summer dito yan. Dito lang yan sa bayan ng mga Tarong, Pangasinan. Dito sa Barangay Nagilayan. Woo! Woo! Itain mo yan. May banyo din. Meron din. Sarap maligo, guys. Ang hirap dito. Jezebel. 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 Oh, yung pagkain yung inahin. Masarap ba maligo? Masarap maligo? Masarap. Hulog. Ino, may mahulog yan ba? Bala ka. Sarap maligo? So, shout out kila Ate Ana at saka Edrina Locsin. So, hindi kayo pumunta. Kami na lang maliligo. So, syempre, no, sobrang linaw ng tubig, guys. So, maraming, walang dukyang dito. Wala. So, syempre, yung isa namin kasama. So, hindi pa siya lumulusong. Papae. So, ayan, pakita na natin siya. Ayun siya, oh. Yan, nagtatago siya doon. So, yung isang balye ng sirena, ayan. Payat na sirena yan. So, syempre, no, extended summer. So, maligo lang tayo. Oh! Ano na? Wow! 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 Naagos ako! So, syempre, no, maraming salamat sa inyong lahat at sana nag-enjoy kayo dito sa aming galaan dito sa Barangay Nagilayan, mga Tarong, Pangasinan. Kaya, paalam po. Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye mga kadukyong! Bye-bye!